Kabisa. Natatakaw guys. Oh. Dami akong huling ganyan eh. Kaya mo na nilaro-laro yan. Kaya mo nahuli Dana. May nahuli ka ba? Wala. Kung daw, may nahuli. Nung nagluto ako nakailan ka Dana? Malig sasaon ka. Huwag ko kopeng. Kain po tayo guys. Ayan po ang kanilang ang aming. Ba't walang ano yan? Dong. Kanin pa daw. Pagbigyan ng my birthday. Happy birthday to you. Blow the candle. Ito talaga ang birthday niya. Birthday. Kakain na lang daw kami sa labas. Pero ano ang nakalagay sa birth certificate niya? May 7. Pero 10 talaga siya. Sige, explain pa more. Yun yung nakasanayan namin mula pa noon. Anong meron dyan sa ipit mo? Biglang naging 7. Hindi na ako nakakain. Kasi ilagay mo sa ano kasi? Wala kasing lagayan. Anong siya? Nakalis na. Happy birthday sa tatay mo. Salamat po, Ma'am Marita Victor. Sarap ng ulam nyo. Huli namin yung kagabi guys. Alimasa. Abangan nyo guys yung upload bukas. Episode bukas. Happy birthday po, kapatid Tatay Dragon from Sir Rodel Lacostales. Oh, Oxy Lifestyle. Shout out. Happy eating. Oh, happy eating. Ayan, Kinakain na nila. Ang ating huli. Yung pinaghirapan ni Dana, kinakain na nila. Si Danang nahilo. Yan. Thank you, Nesadel. Happy birthday daw. Tubig na hawak-hawak siya ay. Okay lang nga yung ano, te. Kunin mo yung ano doon. Yung sampuan, tapos yung timbangan. Timbangan ka pa rin. Harap. Shout out po sa aming 60 viewers. Good evening po. Kain tayo guys. Nako Dragon. Magkasama buong Team Oxy ngayon watching you. Wow, thank you. Ano, bukas ulit tayo? Magbangga daw. Dapat na maayos eh. Saan ba yun? Nag-concentrate ako pag hipon. Eh, yung mga alimasan, ganito. Yung na-istorbo ako. Kain tayo guret from Sir Alan Jeddah. Jeddah. Ida. Kain, Sir Alan. Parang sa'yo itong subo. Unang subok. Ang sabi pala ni Kuya Evan, unang subo daw natin ng alimasan para sa Team Oxy. Lechon tayo bukas, tuloy na tuloy po. Bawa. Lechong ano yan, butike. Lecture rin daw si Dana. Kapi. Anong ginagawa mo, Dana? Buang eh. Hindi mo matanggal? Hindi naman kasi dyan. Baliktad dito oh. To. Yan. Ganon mo. Yan. Nakailang kain ka na? Hindi mo pa alam yan. Kailang kain ka na, kalaki-laki na yung kinakain mo. Ayun na yung lahat. Meron pa doon. Very good. Sarap ka na? Yung ano sa harina. Separate. Wala ka dyan. Sa'yo ko lang itutok po. Gusto mo ba ito? Nakatutok talaga. Kain tayo ka-oxy.
Ayan, asan yung huli nyo? Kayo kasi walang huli. Kami lang nakahuli. O inuwi niya yung huli nila. Hindi, wala silang huli talaga. Kami nagpa-experience sa kanila ng huli ng ano, limasan. Tanda sipit-sipit na yung kamay ko hanggang kaninang umaga. Hello po sa 77 viewers. Ayan, kain tayo. Pasensya na sa mukha nila. Mga kepa-pangit namin. Kepa-pangit. Hindi malabo pa. Ha? Hindi. Nag-wifi ka ba? Wifi ba? Kalay-lay naman kasi. Kunin mo yung ano. Dan yung ano kasi wala. Malapit pa ng ano niya. Isang malapit na tawa naman dyan. Naka-live pa lang kami, nag-away. Kunin mo na kasi. Biglang balik. Saan ba? Hindi ko nga makita. Wala nga. Kinuha ni ano kanina doon sa bahay doon. Bahay mo doon. Yung? Kunin mo doon. Extension. Anak. Yung una. Yun yung nilagay. Happy birthday. Imas guys. Tabingo. Ay, Sino mas malapad guys ang mukha ng ating mukha mo. Joel Emperador, naging masinta si Dayo nga peng. Ayun naibas na to na. Sarap po. Na-stress na ako sa bangs ko. Daw makakain Hi ng Sir mais. Alan. Hello po Sir Alan. Happy birthday, Master Drag. This is from the windy city of Chicago. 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 Kuha ka? Lima nga? Good. Thank you po sa mga buhabate. Ano to? Hanggang ginag? Kay Marigel Madayal. Bakit? Ay maganda? Ako lang. Naturo niya kasi. Tuhod ko. Hindi, bitakan na. Wala. Mas maganda pa kayong ganun yung nakasay. Sinaganda mo yung bangs mo. Inis na nga pa. Madaya si Peng. Di dumakma ang alimasag. Oo nga. Tapos ang takaw-takaw. Gusto ko na nga eh. Alam nyo, ang dami nilang na patatas. sinayang na limasang. Andyan na oh. Wow. Diyos ko dahi. Nahawakan na nga, napakawalan pa. Kababaw-babaw, hindi pa man. Happy birthday po, Solid FL from KSA. Thank you po. Thank you daw po, sabi ni Papa. Nahiya si Papa. Thank you ko daw pa. Oh. Ikat mo nga. Thank you po. Salamat po. That's it. Kain tayo. Ingat ka dyan. Ang tubig. Mr. Dagon. Sino si Direk Tatay? Shoutout daw kay Direk Tatay. Ang aming kapitbahay. Kalaki ng mukha ko. Si ang kilitong. Direk Tatay pangalan niya. Si Papa Mr. Dagon. Magimas guys. Nagka- Magimas. Yun na, nagkiyaon mo talaga idol pain. Ano yun? Nagkiyaon? Nagkiyaon. Nagpiyangay ka ta. Nagalas mo ka na ako na. Awan maaramid tayo, ano, tirupak. Kapugi ni Daddy Dragon. Happy birthday ulit. Wow. Thank you po. Hello po sa 600,000 viewers. Good evening po. Kadumay vlog siya. Asod ka dito. Bakit? Yung isa. Ano yun, oh? Sirsyado? Tingnan ko. Kinain ba niya yung ano pa? Pagkain niya? Malasado. Ay, malasado. Shadow. Malasado. Yan, abang-abang kayo bukas guys. Bukas namin na-upload yung aming collaboration ni Oxy. Thank you sa sa pag-invite ulit. Kahirap naman kain. Pwede na rin po kayo manood sa kanila. Oxy Lifestyle. Naka-upload na natin. Pagpasensyaan niyo na po ang aking mga sigaw-sigaw doon at masakit talaga yung sip. Kagat ng alimango. May nag-iyak guys sa kinagat ba ng alimasag.
Kakailan ba naman eh? Meron pa siya dito sa bahay kanina. Yung kanina, Kaya pala, nagising ako dun sa sigaw mo eh. Sabi ko kasi buhay pa eh. hindi ko alam na ano, ganun ko buhay pa. Di talaga niya ako tantanan. Kaya mag-usap ka din daw, kayo rin daw eh. Tanggalin mo yun oh. Alangan kami na nakikita. Hindi, sa kanila magdalawa. Kami lang ang maganda. Ikot mo naman sa kanilang dalawa ngayon. Yan. Kaya karakap ng mukha. Kunin mo kasi yung ano. Ako din. Ang utusan. Kung sino ako. Oo eh. Malapit na masyado yan. Kung na nagluto ako pa utusan niyo, gagaling. Nag-edit ako. Girl. Tain ko. Ba't di makita oh? Wol. Hindi daw mawasan. Kain ka mo lang. Dana, kain lang ng kain, Dana. Ikot mo nga. Si Dana, hindi ko sasalita. Parang walang bibig. Basta gawin Wala kang niya. sabihin. Paggabi, tinatanong, hindi magsalita eh. Paano hindi na alam yung nahihilo, hindi niya na alam yung... Kagigil. Lisit mo nga, Teng. Uy, kagalaw. Oh. Yeah. Asun mo Hindi sa'yo. ako makakain. Nakukuha Tingnan mo, uy, para tayo dalawa. Yung ano kasi, nayuyug-yug niyo kung magalaw. Sa plaza na naman yung anak mo. Dana. Wala lang kanya, ngipin. Ano mo konti sa'yo? Gamadaya. Hello sa 114 viewers. Good evening. Ano daw yun? Sabi ni ano? Ano? Sabi ni Sir Frank. Hi mga idol. Happy birthday Master Dragon. Pawasa nga dyan kasi hindi ko Yan, dito kami kumain sa labas at ano mainit sa ano sa loob. Sarap baga ng huli mo talaga, no? Sarap. Naghirapan ko to kagabi. Nagkanda sugat-sugat yung kamay ko eh. Sakit. Lapit na rin mo. Alimasag ko ito. Yung alimasag naman, hindi naman siya sobrang laki. Hindi katulad ng mga alimango. Mga ano lang talaga. Pero parang mas masarap to, ha? Yung, Parang ito lang lang naman. malasa kasi siya. Wala eh. Yung na pa eh. Naulaw dan. Sabinit pa. Pile. Bilisan mo, pile. Hindi, may kutsara. Itima na. Naku na. Sarap kutsara siya daw. Hilong-hilong. Sarap. May, sili. Bakit suko doon? Sausaw natin. Pa. Ha? Yan, shout out po sa Hidalgo family from La Union. Hello po sa Hidalgo family sa La Union. Hidalgo, Hipolito. Kasi Hidalgo. Hello mga kapatid. Happy birthday po kay Master Dragon. Sabi ni Gay Solo. Thank you sa pagbati. Hi, Mesa Joy. Guapissima. Sabi ni Victoriano de la Cruz. Yes po, masarap talaga to, Sir Frank. Inapi. Dito ka kasi, oh. Kasi huli namin talaga to. Ito, magplato ka dito. Ay, plato. Ito. Usad ka dito. Yung dyan yung ano mo.
Kalong-kalong mulat ako yung tubig mo. Di man ako makainom eh. Wala ang mga senior, wala po. Mga tulog na siguro. Ano si Auntie Pasing, may mga bagong Friend. bisita. Pwede mong kainin yung ano eh. Shell nyo, kainin mo na eh. Di ba tayo may blood dito? Low blood man ako. Pero may, napapansin ko, pag kain ako, sakit yung dito ko. Siguro nangangalay lang. Happy birthday, Master Dragon, sabi ni Sinaida Itleong. Thank you po, Ma'am Sinaida. Kay Gretchen Lucas, happy birthday, Master Dragon. God bless po and good health always. Thank you, kapukayo. Ingat ka dyan sa Taiwan. Kay John Gonzalez, wow naman, DFL, seafoods na naman yan, pa-shoutout. Ako from Dagupan City. Hello po. Jong Gonzales. Mo kayo pa? Muntok ako. Nakauwi kami guys, kagabi alauna. Madaling araw. Thank you, Ka Glenn. Ano nga ba yun? Nakatulog ako sa tricycle kagabi. Kala ko, ano na, Nakauwi kami. saan na tayo nakarating. Ako nakangangan ako, ganun eh. Pumasok nga. Ginasilip ko si Dan sa likod, baka makatulog eh, baka mahulog. Sino kasama daw. niya sa likod? Wala ate. Naantok eh. Gising na gising yung ano mo. Diwa mo. Yung mata niya kagabi, pagdating pa rin, parang inaantok. Nag-cellphone ka pang pagdating. Hindi pa. Natulog na yun. Nagkumot. Natulog na. Nantok ah. Pero huwag masyado kumain, gabi na. Okay. Sabi ni Joji Miranda. Tama na daw yan. Maano pa, maaga pa naman. At saka hindi naman Kay Karen Ross, matutulog Tiamson. agad. Magandang gabi po, mga ladies. Sarap niyan. Seafood, dahan lang po sa pagka malututan kayo. Grabe yung baltotan na. Kay Jovi Miranda, happy birthday, Master Dragon. Thank you po. Kay Sir Alfred Orlando, idol, pa-shout out. Pakain na din po. Tara po dito, kain tayo. Hello po sa 149,000 viewers. Hello po, good evening sa inyong lahat. Sana umabot tayo sa 100,000. Babalik. Happy birthday, Happy birthday, Daddy Dragon. Keep safe, stay healthy, and God bless. Sabi ni Sir Joey Latona. Lato na. Luto na. Thank you po sa pagbati ng aming Master Dragon. Shout out din po kay si Renato Calano. Nagsasakit, nagiging na ipit tikwa. Hindi siya makababon sa pala. Sakit-sakit niya talaga. Nainitin ka. Wala nang ano. Wala na. Wala, may kamatis pa. Kape tayo, guys. Siguro yung simot na neng. Iwana. Simot kong simot. Sobrang nag-enjoy kami dito kagabi sa pag-ngilaw ng Ay po. ng alimasag. Dapat kami magsakag ng hipon. Kaya lang Puro sa labay. puro sa labay yung napapasok doon sa sa net. Ano sa laban? Eh Makati yun. Kaya nag-stop na kami, nag-ilaw na lang kami ng Jellyfish. May ano. Dilipis. blue fish. Jellyfish. Ano siya blue. Sabi ni Sir John Gonzalez, salamat po pala sa team ng DFL kasi na shout out ako. Kasi sa Team Harabas kasi dami. Thank you po Sir John Gonzalez. Marami kasing iba pa shout out. Hindi na rin nila maano talaga sa sobrang dami. Goodbye. Diyan lang. Gusto na dana? Hindi mo naman pinagplatuhan niya. Kay Bristol Bitoy, shout out. Greta, happy birthday sa tatay.
Ano na tayo talaga, palumbo na. Pangalawa pa lang to. Ay, pangatlo. Kapunta na sa ano. Chubby. Dalawain ko na nga para hindi ako Dapat kasama rin namin yung team KMA kagabi kaya lang Hindi na tuloy. hindi sila natuloy kasi may lakad si ano, Mr. J. Hello sa inyo mga KMA. Shout out. Wala nang kanin doon. Ako rin nakaubos. Parang maalat. Ang sabaw. Hirap pa lang ano. Ang sarap na pong may butter. Happy birthday, Master Dragon, sabi ni Bebs Dicon. Thank you, Bebs. Tatlong comment niya na daw, hindi ko nababasa. Sorry naman. Hindi ko siya Thank you, na. Ate Berlin. Shout out. Love you na huwag mo magalit. Pati Joanne, nagtatago guys magkain ng alimasan. Paano pati balat kinakain niya? Masyadong bebe. Kanta niya yung harap. Dito pa. Pahingi ng alamasag. Sarap. Oh, masarap talaga to. Kay Sir Bong Paredes. Happy birthday po kay Mr. Drago. Thank you po. Ate, Team DFL, kailan po kayo punta ng Baguio? Kasi lapit lang kami doon. Dagupan lang kasi kami. Pangasinan. Pangasinan ba yung dagupan? Wow, thank you po kay Sir Joel Latona, sabi niya. Miss Joanne, pa-shout out naman. Always watching your vlog without skipping ads. Thank you so much po. From KSA. Thank you. Thank you po. Kay Sir Edson Landmine. Happy birthday. Parang gambo. Sir Dragon. Huwag ka nga doon. From Baguio City. Yan ang kain. Wala na nanay. Hello kanin guys. Mag-iimpos siguro kami sa kapitbahay. Ito ako natin ako. May ganyan no kay ate. Medyo maalat ito. Pinagbalatan. Happy birthday, Master Dragon. Shout out from Umana. Sa Umana family. Watching from Macau. Yan. Shout out sa Umana family. Hello po. Hello po. Kay Nancy Orlanda. Happy shout out from Cabuyao, Laguna. Happy birthday po kay tatay. Thank you po. Thank you po sa lahat ng mga buwabati. Last na to. Last na to. Shout out po. Taga Aritao, Nueva Vizcaya. Kay Cynthia Peros. Hello po. Kay Ma'am Cynthia. Shout out from Taiwan. Happy birthday tatay. Sabi ni Sir John Rel Bitagan. Sabi ni Yvette Laurio. Happy birthday po kay Tatay Dragon. Shout out kay Ruben at Beth ng Bahrain. Thank you po. Overtime yun pa. Kay Jeffrey, Doktor. Hello po sa inyo. Good evening po. Hindi na lang yan. Ang gabi po. Happy birthday po Tatay. God bless from Joey Corrado. Yung kape. Simbila ka. Busin ko na baka mapangin. Hindi man makaturo. Pag gabi, tikim-tikim lang. Tikim lang yan? Talaga yun na yan, tikim? Kape. Kala ko yan ano. Yung konti. Ininom ko na at baka gapangin sabi ko eh. Remember. Sipain mo na pa. Makuntil na yan. Na, nangangalay na yung ganito ko. Ay eh. Mahirap yung busog. Busog na naman. Kakamiss ni Mami Dragon guys. Sobra. Bukas na dalaw po kami sa kanila. Bukas. Sarap din linggo.
May ano kami bukas. Ha? Sa ano na lang lunes. Mag-aas lang. Mahal sa ka lang ka bukas. Kasi magsaka. Ha? Ay, samba. Ba't may wala man trabaho ka? Meron. Lunes sila nilaglaban. Hindi tayo mugid sila. Ay, magaling Bakit? yan. Ikaw ba? Mag-harvest ng ano. Saan ba yun sa Mapaya? Pagod sa pinunta natin marami. Yan, shout out po kay kay Cara de la Costales from distrito ng Calamba, Laguna. Kay Remo Dre. Hello po. Kay Sir Christopher Tulato from Alberta, Canada. Hello po, magandang gabi sa mga viewers natin dyan sa Canada. Magandang gabi sa ating 120,000 viewers. Pa-share po ng live. Share pa man. Online selling. Mag-ano kayo tayo? Online selling ka ba? Pamain na lang. Mag-ano nga tayo? Ikaw pamain. Code pink. Limastis dayo mga adeng kanayo ng agboy-buya at vlog nyo from Dasmariñas, Cavite. Thank you Sabi, po. sabi ni Thank you po Miranda, sa panonood. Joby Miranda. Thank you po. Thank you po. Kay Albert Cortez. Good PM mga Madam DFL. Happy Natal Day. Kay Father Dragon. And God bless. Watching from United Arab. UAE. Sarap din ng dawat, no? Parang ano lang din siya. Alimang. Ano pala to guys? Dawat siya kalimasan. Yung may mata? Ano? Ba't ano yung may mata? May mata dyan ako nalimutan kanina. Ano yung dawat? May mata man ng alimango ah. Hindi, yun nasa labas. Yung may bilog. Hindi. Narinig niyo yun. Sorry, dalas na ka-auto. Alam na kung saan Yan o. Wala nakarinig. Happy birthday kay Master Dragon pagbati Hidalgo from Ditoy, La Union. Yan, thank you po. Hello din po kay Yen Yen 21. dito ang kabila. Happy birthday Master Dragon, nagpuntas ka Greta. From Red Wala, Deer, grabe. Canada. Kinainan. Oh, nadala dyan. Oh. Today. Pero ang dami talaga namin nahuli kagabi. Hindi namin in-expect na ganun pala siya talaga kadami. Alas mga puno yung bang. Umaga dito sa Canada, happy birthday kay Tata Dragon. Hinahinay lang sa pagkain ng mga ganyan, lalo na sa paggabi mga ading. Thank you po. Wala lang naman po kami nakakain pag ano lang. Madalang parang isang araw nagkain ka na naman. Hindi, matagal naman yun bago na ano. Ilang linggo rin bago tayo nakakain. Ano. Wala, kakakain niya lang ng isang Hindi, araw. yung isang araw lang. Hindi, nung live. Noon nga, bago pa tayo kumain noon. Hindi mo tagal naman na. Hindi ako maka-enjoy mo kumain kasi nagatusok sa kamay ko yung ano. Hindi ka nga lang yung ganda. Hindi mo na nga, ginanervyos na. Alam nyo guys, yung sakag, mahirap din pala siya. Yung gano'n na. Kung sino ko palag sa inyo, yung panghuling nila ng hipon, mahirap siya. Masakit sa binti. Magpapawisan ka. Lalo siguro pag medyo maputik-putik pa, mahirap yun. Ay! Sa wakas. Ay, sa wakas. Ala, ngayon na lang pala eh. Mataas pa din. Ano mo yan? Matyaga ko eh.
Mas. Ano pa din, makapatid pa din yan. Kambihira ilang message. Ano bang message ni Sir Ilaga? Hindi ko nababasa. Kambihira ilang message ka ko na ang nilampasan nyo. Hindi ko pa nababasa yung una niyong ano. Sabi ni Wala kasi Sir akong load, hindi ako Rick Grande Ilagan. Yan, sorry po. Kumakain kasi kami kinalampasan Opo. siguro. Kumakain po kasi kami kaya hindi kami naka-focus sa ano. Ang tinanong mo. Nakabukas na yun. Sakit. Red beer. Umaga na, tapos ka na yan. Hindi nakabukas yung wifi line. Kabukas. Hindi ako makaano. Wala nang magpagpunta. Ano ka rin doon? Oh, Hello po sa ating 122 viewers. It will po from Aaron Garcia. Hi sa naka-white na damit. Sa ating Madonna. Napatingin ako sa damit ko eh. Kalay ko. Kulay ano to, pink, baby pink. From Rian Valencia. Pukpukan na to guys ng sipit. Magdala tayo ng ano kay Lucas, duyan. Padigo kayo maturay tay Pidayo Laeng watching from Taipei, Taiwan. Sa po lahat ng Tagalog. La Union, Luna La Union. Yan, shout out po sa mga taga Luna La Union. Luna, La Union. May Kay bunga ba ngayon ng Sir grapes niyan sa La Waldo Union? Balala. Itas na tayo ng ano. Eh, sarap talaga kumain sa labas. Talaga. Love talaga kayo ni Ma'am Dragon. Ayun o sa likod niyo, nakangiti at masaya na kumain. Po. Opo, katabi po namin. Ayun nga, nakita ko. Ay, nako. Sakit ng braso ko eh. Ito ganun ka. Kailangan talaga may tulong. Lagyan mo rin ito. Miss Joanne, good evening po sa inyong lahat. Kamusta po ang buong araw niyo po? Hindi naman magandang gabi rin po sa inyong lahat. Sana lang. Masarap sipsipin. Magtira pa kayo, busin nyo na. May Bawal daw apat pa magtira. sila. Hindi ako na. Hindi ko na kaya. Baka malipong na ako. Hindi naman nakaka-vlog yan. Kailangan namin mag-diet guys eh. Lalo na ako. Diet pa ba yung ginagawa mo? Lamon. Ay, ba't Bakit ba ang hirap-hirap mag-diet? Kalambot kasi nung ano ko. Buti sana kung isang kainan lang magpayat ka na, no? Yung isang diet mo lang. Busog. Isang araw lang magpayat ka na. Busog na naman yung nakapatid dyan. Nakalabas na doon siya. Kailangan mo talagang... Oh, yan lang. Sino ako? Abay, tigin sa siya. Hindi naman. Kalambot man to. Huwag kang ganyan. Na, nag-imas pa lang talaga. Laman yun, oh. Itang ko. Turog-turog ang ating matakaw. Ay, may hipon. Ito. May mga hipon din doon na medyo malalaki. Nakapa lang siya doon hipon. Maganda pa na pag... Si Dana, kadami na pa ba na ano? May, parang Napakawala. may ilaw-ilaw yung mata nila. Nahawakan niya na eh. Pag sinawsaw niya ulit, ginugasan niya. Anak. O, kaway naman po, Miss Joanne. Ilaw po.
Hello po kay Ma'am Milagros Fedenal. Kay Sir Manny Bautista. Sarap niyan. Hello po, Kay kain Sir po. Dante Fernandez. Kain po tayo. Hello si Mother Dragon. Sobra po. Happy birthday, Master Dragon. Watching from Lipa City. Hello po, Sir Dante Hello po Fernandez. sa ating mga viewers dyan sa Batangas City. Hindi, ito siya. Hello po kay Ma'am Annalisa George from Singapore. Ayan, nadagdagan yung viewers natin niya sa Singapore. Miss Aisa, taga saan po sa Batangas ang inyong naging fiancé? Hindi alam. Taysan. Taysan. Taysan? Talisay. Taga saan, Ay, na- Taysan. taga saan siya sa ano? Taysan. Taysan. Parating May ng Taysan ba sa Batangas? Baka Talisay. Taga saan siya sa ano? Sa... Hello po kay Rian Valencia. Tinatanong ni Sir, ano pala? Ni Sir Bakit tinalo yung lokal? Diego. San, ano ba? Bakit tinigil? Hindi kasi, di ba kapatid din yun? Hindi. Hindi yung nagkatawag. Ay! Hindi. Nagan na dyan. Hindi. Si Sir Islaw San Diego. Tinatanong niya kung saang lokal. Kasi taga ano rin sila. Hello taga po, Canada. Sir Gerald. Sinogin na, ajay na uday, madya ako. Alangan siya pa pag inawan niyo, iwara-wara Buti ka. pinalala. Basta ako tapos na ako ah. Karayan yung... Tanungin mo nga yung kung saan yung lokal mo. Kanya basta ako kumakain. Magkalaot lang lang sila. Ha? South yata siya. Yung lokal? South? South Korea. Masabi lang. Lokal South. May lokal ba? May lokal ba? Para yung kumakalat. Meron na mo. ano. Di ba may South pangalan China yun? Sea. Yung mga kanila. Kung saan banda. Saan ba siya sa ano? Wala na. Meron pa. Walang patawad. Sayang kasi kung tipit. Malaman ko. Yap na. Mahuli mag-inaw. Basta ako tapos na kasi Nagbabaho kanina. Tagagaling, tagagaling. Nagtupi ako ng damit. Yung sabi ako, Diba Nakarelate ba kayo guys sa amin? ipakbo amoy, Kanya-kanya- bilhin ko amoy di kanya-kanya kalsada atoy. Tawagin mo si Papa mag-inom. Total birthday mo naman, ikaw maghugas ng plato. Hindi kayo mga latiko, bulong sa ba? Wala na. Sarap kumain dito sa labas. Sa labas. Kasi tulad Hindi na namin alam kung saan lang kami po magkain. May lamesa kami dito sa terrace. Datan. Nung nagkaroon ng lamesa dito sa ano, dito na naman kami sa labas. Kakarating na kami sa kalsada. Kung ako, pinatuduan kayo. Ay. Kalungkong ka, hindi na kami makasawa. bakit may plano ka mag-asawa? Ay, Ano ba yun? Ay, ano ba yun? Totoo ba yun, guys? Bakit mag-asawa ka na, ano? Ganun na lang. Pag ano Kalungkungan daw? mo kami? Ano yung tawag doon? Pag hindi na daw makaasawa. Tol, ano, mag-asawa ka na rin? Oo. Hindi ka na makainaw dito. Sulitin mo na mag-inaw, boy. Malaya na ako, hindi na ako magtupi ng damit. Kaya na magtupi yung mga damit nyo. Ayun kasi ang pinakayo ko eh. Kahit ako. Na hate ko talaga. Wala ka magtupi sa kalagay ng damit. Paligsahan ng gulo ng damitan. Makiramdaman sila kung meron Ang manalo talaga si Dana. Peng. Hindi, yung kay Sumasabay-bay kay Dana, no? Sa taas aga, nagapayapay. Sa taas ba naman yung damitan ni Dan? Sa taas aga, nagapayapay. Sa taas ba naman yung damitan ni Danay? Hindi niya pa maabot. Alam mo yung tipong di mo masara. Ay, Sinisipa niya na yung ano, yung Parang sa ilalim. akin, di, pag naghanap ako ng damit, Magsara mo eh. alay, labas ko lahat ng, ilabas ko lahat ng Siksik mo laman. eh, para lang magsara. Malala siya kasi nasa taas.
Hindi niya may sara, itulak niya pa yung sa Sabay baba. ni Danaw, ganun Sige, siya eh. siksik. Hindi pa siya nakakadukot, nagkakudkod na ng ulo. Kamot-kamot na siya ng ulo. Nakuha ng upuan yun eh. Paano Hindi niya nilagay alam- niyo rin kasi sa taas? Hindi niya alam ano yung Saan niya damputin niya. Tatatlo lang yun. Paano yung damitan ni Peng? Ina, Diyos ko. Diyos ko. Wow, salita. Pag ganun yung, Oy, ayun naayos o, ko na yung sa pag ganun akin. po yung gulo ng naulit Kahit yung paano, daanan. pag may magtupay, siksik lang doon. Di ba? Oh, Wow. Pati yung mga damit ako, ibay-bay mo. Hindi ko naman mga Sandali. damit. Yung nasiksik Ako na doon. nagtupay, ako pa maglagay sa damitan niyo, tapos pag nilagay ko doon, Kaya pag bukas magalit. yung aparador, nagtinagan ng lahat ng tinapay. Tingnan mo yung mga damitan doon sa lagayan. Pamali ko kayo na Basta ako pinakayaw ko talaga Mga damit, magtupi. mga Oh, lagayan. ganito. Ano ba yun? Usapang matinaw, kayo nga rin magtupi, kanya-kanya. Hindi, pag Diyos ko, ano day, ka na. katagal-tagal natin magkakasama, hindi mo pa kilala kung nasa kaninong mga damit yun. Ah, mali ko yung, kung merong nag-ukay-ukay, kung kaninong damit yon. At ako yung May mga inukay-ukay damit ko. ka nga sa akin. Yung mga inukay ko, hindi ko na nahanap. Nag-ukay na naman ulit siya. Nag-ukay ako nung nakaraan. Sabi ko, Kain mo ulit. isang beses ko lang nagamit, wala na, hindi ko na mahanap kung saan Kukain niya napuntang damitan. Tamad naman ako maghagilap at Diyos ko na, yung mga damit Gusto niyo guys to i-tour ko kayo doon sa cabinet. Ay, medyo makunahin sa amin ni Charles. Nilinis ko na yun kanina. Kaya paano? Kung hindi niya pag i-ayos yung kagabi, hindi niya mahanap yun. Yung uniform niya. So, Mag-alis gaya Kailangan tayo. pala, kailangan pala may Pilitan na magtupi. paano kasi, ay na, hindi ko na makakit, rumor amin nga bagis na dyan. Pag si mama lang yan, pag nakita niya, yung magkamot na ng ulo, tapos tupiin niya na, siya na magtupi. Si mama ang masipag kasi Tsaka kasi pag si mama magtahi-tahi baga ng mga butas na short. Pag nagtupi siya, nakita niya may butas, itabi Ngayon niya na wala, yan. walang gatupi, wala nang gatahe. Tinahi niya baga yung pantalon ko ay, ripped jeans, yung may ganun-ganon. Nakita ko nung sa sa Luzon. Ba't ginatahi mo yan, ma? May butas. Hindi niya alam sadya. Style. Style. Napigis yung dami niya siguro. Oo, napigisan na Oo, yung anak ko. pa igatang nati ko hadan pantalon niya. Piman man ate, anak ko, sabi niya. Hindi niya alam ganun talaga yung design niya. Meron pa, oh. Ang kanyang sipit. Sakit ng braso ko talaga eh. Nabasag. Ay, yung cellphone ko. Hindi nga, basag na yun. Masarap yung Hindi mo na Hindi, mapagdamnan. yung alam mo yung paalis ka baga, yung nagamadali ka. Kaya nga, Ay, ito lalo! Ay na, Diyos ko! may kasama pang dayo. Magalit pa yan! Nung tupi-tupi kasi kayo, hindi ko niya ginagay! Ganun pa yan eh! Ikaw sa pagbitawan niya! Lalo nung, di ba yung galing siya ng Manila, tapos kararating lang, tapos bigla ang vlog. Saan yung ano ko? Saan yung ano ko? Paano? Nabiro ka? Si mama ang salarin, nilagay niya doon sa mga damitan nila, tapos tinakpan niya pa ng pinagsama-sama niya yung mga uniform namin. Malay ko bang doon niya nilagay? Si mama kasi din niya sa ulo yung mga damit namin. Nailabas ko na lahat ng laman ng aparador namin. Sabi ko, nawawala yung uniform ko. Yun pala nandun sa aparador nila mama. Hindi ako. Hindi niya naman alam, hindi niya naman sinabi kung saan yung nilagay. Sakit. Gigil siya. Wala lang, walang Sisi natira. pa. Ano walang natira? Lahat Palibasa nandun. hindi niya mahanap. Sino nagkasay katupi? Sisi niyo pa yung gatuin. Buti nga ginatupi yung damit niyo. Kayo maglagay na nga lang sa damitan niyo. Hanggang bukas pa yun, yung iba Ano doon. yung tinupi ko dyan ngayon? Baka isang linggo pa yun nandoon. Hanggang sa maupo-upuan, wala na naman. Pero pag sa bahay, masipag ako magtupi. Dito lang. Parang may ginasahan Hindi ko. kasi yung aparador maliit. Hindi maliit kasi yung aparador, kahirap kaya anuhin. Sa amin ay kalaki ng aparador namin doon. Kaya kahit malinis lang. Daw. Samantarang natulog ako doon, kakamanang dam. Sa kamana. Basta naman kayo Ilocano. Kakamanang. Kakamang. Kakamang dam. Ano, amang? Sabi mo, tapos ka na. Sabi ni Gilbert, pa-shout out mga idol. DFL, kamusta na si Cooper? Ay, pinasagasaan ko na sa kwan.
Sa truck. Grabe ka naman. Joke lang. Pagkain po, nandun no, sa ilalim. ng Ayun, mesa. bumili na naman ako ng bagong tsinelas. Yun, nginat-ngat na naman. Nanggigigil na talaga ako kay Cooper. Nakasampung tsinelas na ata siya. Ba- Pati tsinelas Ay, ng mga grabe, bata bakit? dito. Alam mo ba Kuya Schubert, nakabuo ako ng tsinelas na mga BBM Sara. Yung Kulak at kanan, green dahil kinagat. ginat-ngat niya yung mga partner. Nakailang chinelas siguro 5 na. Puro Puro bago bago yun. yun. Pati yung mga tsinelas pa ng mga bata. Oo, puro bago yun yung chinelas na yun. Pag nakita niya talagang yung chinelas mo, natin niya talaga lalo pag Ano lang bago. yun yung tsinelas lang namin. Iba pa yung namamasyal dito sa bahay ng mga bata. Nakipaglaro kay Charles. Pag uwi nila, sira ng tsinelas. Nagasingil sila dito eh. Pero Hindi yung, na bagay yung tsinelas Duralight hindi niya kaya eh. Tsaka yung dragon. Yung dragon Dragon din. hindi niya rin kaya. Hindi niya kaya. Yung mga ano lang ba? Alam niya talaga kung saan niya ngat-ngatin. Doon talaga sa may puno. Talagang hindi mo na magawa ng paraan. Buti lang mumurahin yung mga pinagbibili namin na yun. Loko rin ko eh. Shout out kay Alexin Fontejos from Rome, Italy. Ayan, anong oras na po dyan sa Italy ngayon? Kaginawaw, si Katinaw, ubing. Pag ganyan dati, kung sino yung pinakabata yung ginangkusa. Si Chacha, mas bata. Muna. Yung ayaw nyo sa mas bata, sa mas matanda. Nakaligtas dahil na lang. Anak versus Magsisina tayo. ina. Si Papa siya pinakamatanda. Paglutuin niyo na lang ako. May ganun talaga eh. Paglutuin niyo na lang ako maghapon. Merong Pag masipag inaway. magugas, merong hindi. May tamad magluto, may masipag magluto. Sino yung tamad mag-inaw? Yung kamamok. Sino yung tamad magluto? Ito talaga ang dalawa. Sino tamad maghugas siya? Sinong tamad magluto ako? At saka Alam mo ga, alam ninyo, pag yung sa isa nakikita ko magluto, parang naawa ako. Sabi ko, Magamit niya lahat. sabi ko, parang awang-awa ako sa kanya pag nagluto. So, pag nagluto ako, tignan mo nga! Yung palang nilaluto niya lang ano. Yung ganyan masyado. Ay, Diyos ko dahay. Parang hirap na hirap. Ano yung niluto niya nung nakaraan, nagluto ng... Masyado tinola. Pasado man Hindi na. niya pa tinapos. May ate. Sabi ko, nandiyan na si ate ko na. Tapos mag-asawa, ano mo? Walang alam, magluto nga. Kaya nga, dapat marunong ka na magluto. Nagluto ng... Nagluto ng nakaraan ng Yung gulay gabi, na Sarap pakbet. ngayon. Yung Kulang sa parang sabaw nilupa. yan. Ginawang nilupak. Walang Yung gabi kasabaw-sabaw. niya, Kulang lang sa sabaw pero masarap. Yan naman yun. agmimilan. Nilupak na aba. Buti na lang masarap yung Sarap-sarap ng gabi. Kaya magkasarap man. Kadami mo nakain. Siyempre, luto mo eh. Luto mo yung kaya masarap. Ba't karami kinain? Baw! Isang tikim lang. Pag nag-asawa ka na, ang opisina mo na sa kusina. Doon ka na talaga lagi. Sa sala opisina ko. Dagdagan natin si Cooper Chen. May bagong baby si Zoe. Tunan. Ay, Diyos ko, baka wala na akong matirang chinilas. Ay, Schubert. Baka di na Wag na. chinilas ang pagkainin niya. At Same Same breed. Variety. Wala bang dyan, yung husky? Husky, tsaka yung yung K9. K9. K9 maganda. Tapos Pwede lagyan mo dito, ng bahay lagyan na. namin dito sa may Yung may bahay siya. may binibigay si Kon, di ba? Pag nanganak. Sino? Kuya Glenn. Tanong lang po, may chance po ba kayo makakulabang harabas? Sabi ni Alexin Siyempre Fuente. naman. Charot. Abangan nyo guys. Hindi pa po namin masasabi dahil Oo. Siyempre, may darating din siguro yung time na yun. Antay-antay lang po tayo. Ayun ba yung yung sinasabi ni yung maasim. Sarap Parang siya. iba yung hindi ko May mga mangyan talaga kayo sa pagkain ng ibang bansa, no? Masarap dati yung yung ito ba yung kila Bebelin? Yung Hindi. Bayan, dates yun. Ay, kala ko yun. Ano ba? Ano bang prutas to? Ayun, nakalagay oh. plum. Shout out. Gusto yung lasa niya. Katorge Lei from Korea. Eh, kulang siya sa asin. Oo nga. Kulang sa asin. May May something masarap na dating ano. plum.
Masarap yung ano. Ito nyo to guys, oh. Sarap to. Sunsweet. Mas Dry. gusto ko pa rin ang pistachio. Lahat man din yung gusto, mga mangyayante mo gano'n. Hindi naman mas sarap kasi. Yung pistachio masarap. Si Charles favorite niya yung pistachio. Kung ano nga ginabigyan. Juicy pa ay. Hinahanap ko yung aso. Oh, dali sino mag-inaw, oh. Hmm. Dali! Kayo na lang tatlo. Wala ka! Ako na nagluto. Bakit? Ah, Ikaw pag natalo baga pa ako. ang tagaluto nga, pag umaga ako nga tagaluto. Tamad kayo Aba, magsigising. Umaga lang nagreklamo samantalang ako tanghali hapon. Ah, tibay mo, Brad. Wala kayo. Napakan na lang ako. Kalabitin mo sa tenga, oh. Hindi na! Para walang gulo, ikaw na. Mutang mo. Red Tam. Dang Nene. Natin mo ka to anniversary pala si Dang Nene. Shout out kay Ma'am Jenny Pico Aquino from Italy. Yan. Hello po sa inyo. Advance happy birthday din po kay Janine din. Happy anniversary po kay Dang Nene. Yan. Hello po. Kay Happy SV. anniversary po. SV Life Vlog. Yan. Shout out. Ano ko na. Dali mo na eh. Bawal ako pag inawin kasi marami akong hagat ng alimango. Ano Sama sila? na mamaga tong kamay ko. Kalabak nga kanina. Naputol ko yung ano, yung pulot ng nung. Wow. Ka lang. Parang simulang nag-edit ka pag nagtamad ka na lalo. Tamad na nga. Lalo pang nagtamad. Wow. Hintay mo si Bailey siya na mag-edit. Billy Kailan boy, ba pala Billy boy, kayo ang Billy inyong boy. fiancé? Si Billy at si Bong. Saan kayo mag-prena? Sa init. Diyan, sa gate ko. Uy, Para saan? probinsya. Buhay probinsya ako, maganda yun. May naisip ako. Ano ba naisip ko? Ano yung suggestion na naman? May naisip na ako kung ano, parang ano siya. Basta. Kadyo tignan mo daw yung sined niyang dog sa'yo. Sabi ni, Gilbert. Mayas ka, Gilbert, ah. Eh, yung ano ko, Peng, baka Wala kasi akong load eh. Mapuan mo, mabasag yung isa. Bukas. Hindi pa baga namin ng pabaksinan yan. Last vaccine niya yung sa'yo pa. Pero okay naman siya. Okay naman, Mas masig- nangangagat nga. Ayaw niya ng ano, ng dog food. Bakit kaya? Ayaw niya ng dog food. Ipula daw naman. Gusto niya crumbs. Gusto niya yung mga, Kamo. Oo. manok. Gusto niya yung mga karne, mga fried chicken. Kasosyal lang yung ano, yung dog. Pero ang laki niya ngayon, mataba siya. Sabi mo hindi siya lumalaki, pero malaki na siya ngayon. Hello po sa ating 93,000 viewers. Yan. Thank you. Sana, mag-1M na tayo ng viewers. Batupik pa kami magugas Ah, na. tatlo na kayo, sige, magbukas na kayo tatlo. Hanggang dito na lang guys kasi mag-indaw pa si Ate Greta. No, tibay mo, Brad. Bye, Sige na, guys! magbato-bato-tupik na kayo. Dali, ang may iba talaga, ang may iba huwag Ako matanggal. na lang mag-prepare eh. Oh! Bakit tayo nyo? Takot? Natakot? Ang may iba siya yung ang mahuli siyang mag-ina, oh. Dali na! Sige, kamay mo. Yung kamay mo, bakit kami lang? Kasama Kaya- kayo? Ay, kayo na. Ay, sauce. Takot tayo. Masakit yung braso ko. Kamay mo, ah! Ito na nga, okay ko. Wag sa, ito na nga, yung kamay ko to. Ko to. Oh, Cooper, dali. Dito, Cooper. Dali. okay mo. Oh, ang may iba ay alis. Yung may iba. Ano ba? Yung Yung maunang maalis, hindi yun ligtas Hindi, yan. ligtas, oh. Anong hindi ligtas? Basta na iba siya maggugas. May magbayad na naman. Oh, sige. Pagkatingin ng kayong dalawa. Ang may iba siya yung mag-inaw. Okay. Dapat nakapikit. Ang may iba, oh, Pikit, close your eyes. May nag-asin. Hoy! Ka nakamula. Oh, ang may iba mag-inaw. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Pabilis ah. Sabi niya ako daya eh. Dahan-dahan pa siya sa paggaling niya. Sige na, magugas ka na. Bumbahan pa kita ng tubig Bye mo. guys!
ka ginawang kiling. Ay, Cooper, ubusin mo to lahat. Total, kinain mo lahat ng chinilas. Gigil na ako sa'yo. Hindi pwede. Hindi pwede, no? Dali na. Puno mo na yung inawan mo doon. Comment. Sit ka lang niya, Cooper. Ala, nipting tiya ginaw. Kadaya, guys. Joke lang yun. Sige, ako na lang maghugas. Okay yan, mas maganda yung human food para mas matagal ang buhay. Ganyan na lang ang iyang kalaki. Ay, ganon. Princess type lang yan, Gretchen. Alam mo, nahiga na siya. Ang kaginawan basang. Kan. Ako Inkan. na nga nung kagabi. Ikang katandandam na. Ikang ka dos damdam. Tandaan ka madamdam lima. Kan. Ubay. Sigret at yung ginawa. Madi ah. Sura Ay, na kayo na lang po mag-comment kung sino yung gusto nyo magbugas. Tapos Di ka ba pa. pa? Di ba pa? Tapos na. Comment down pa kung sino yung gusto nyo maghugas sa Oy, plato. tapos na ang ating ano. Comment down, Ate Greta, Ate Joanne, Oy. Peng, or Isaac. Hindi na ako kasali dyan. Bakit hindi? Matanda na ako. Ang ginawa sa akin. Oy, bakit ugod-ugod ka na? Hindi ko makinaw. Oh, yung nakaputi na. Oh, nakakaisa ka na. Ang ganda Hanggang tatlo lang yung ako tayo ka. Siyempre, dapat anuin mo yung mga viewers. Oo, sabi ni natin. Rian Valencia. Sabi ni Rian Valencia yung naka-white. Oh, isa. Sino pa ba dito? Joanne, Good 1. 1-0. Ang galing. Oh, yung iba naman ginaako na nila. Oh, Aisa! Oh, Aisa. Aisa, 1. Joanne, 1. Oh, pag nakatatlo ha. Oh, ngayon tayo dito. Sige nga. Ikaw na lang Peng maghugas. Ah, Miss Juan! Oh, Dalawa. Dalawa. Maawa naman Oh, kayo Sir sa akin, Alvin guys. Ibarye. Maawa naman Oh, kayo sa tatlo. akin. Ikaw Peng. Peng daw. Isa ka na rin. Naku, wala. Naku. Ah, ako. Grita, isa. Oh, nakailan. Dalawa ka, isa sa ate. O, Peng, tatlo ka na, Peng. Oy, Peng, pala dalawa ako. ka Peng. Dalawa Peng. Si Greta magugas, o dalawa ka na rin. Ulto. Ikaw talaga. Ikaw talaga, sorry Ano ko na, talaga. huwag ka na masyadong ang dami mga bubot. Oh, buti na lang nahuli si nag-comment, si Alvin. Alam mo talaga yung inawan talaga yung ano eh. Madami kasing dam ng saging dyan. Hindi ko kinuha. Greta, sabi ni Mrs. Kuripot. Grabe ka naman, Mrs. Kuripot. Ako na Pero nga sa lahat totoo eh. guys, ako laging nagahugas ng Wow, ang tibay mo. Pinakamaraming upo. Ako pa nagalinis ng Kanya na eh. Wala! Wala, ate man! Kakalinis ko Ngayon lang. lang kay paano, busy ako. Ay! Ang tibay mo, Brad. Pinagkainan o. Tapos, pag sabihin yung mabagal ako mag-ano. Tamad ka naman magluto. Oh, sinong... Tama na nung trabaho niya ako na lang lahat. Gigil siya. Wow, ikaw lahat? Kapales. Kainin mo na yun. Bye guys. Peng. Oh, si Rian sabi niya, ikaw sino daw mag-iinaw yan. Si Ping po siya na po ang magugas ng plato. Tara guys, sama natin siya. Matulog ako guys. Tara guys, sama natin siya. Gusto niya guys, itur ko kayo sa kanya aparador. Ayan. Ayan guys, bye po. Thank you so much po sa nanonood. God bless. Thank you. Bye po. Good night po sa inyong lahat.